Nipis at welcome po muli sa panibago natin vlog. Ang vlog po natin ngayon ay clean-out drive. Nandito po kami ngayon sa Sitio Control, boundary po ng Colgante at saka ng Telaksan. Ayan, paglampas mo po dito sa boundary na yan, Makabebe na po yan. Yan po yung boundary. So nung nakaraan na vlog natin na clean up drive sa Sitio Muson, ngayon nandito po tayo sa Sitio Control. Yan po. Tapat ko po sa inyo yung camera sa mga kasama ko, nandun sila. Yan. Yan po sila. Dali po yung ibang kasama po namin, nandoon sila. Tapos meron din doon sa tulay. A few moments later. Yung iba natin po namin, pero nagsimula na ho kami. Try natin, baka makarating tayo doon sa tulay, Eteda po kung tawagin. Yung mga may tropa tayo na naglinis doon sa ilog, doon sa may tulay, sila ng tulay. So yung mga nagsasalak po, siguro nakasakay po sila ng bangka. Hello po, Dara po, nanay nung kumari ni Mrs. Ayan. So maya na lang po ulit. A few moments later. Yun, galing lang ako doon, tinignan ko yung nasa ilog, wala pa. Ano pa sila doon? So dito muna tayo sa highway. Hindi ko alam kung sino nakatoka doon sa ilog. May mga pansalak na naka-ready doon. Maya na lang po ulit. A few moments later. Lilipat po kami sa kabilang side. Yan, kasama namin. Lipat kami, maglilinis kami doon sa banda na sa may ilalim na tulay. Eteda po. Lilipat kami sa kabilang side para malapit na kami sa barangay na. Nakakasunod kami. Pero malinis na eh.
Andilo tango. Mana basta mo? Lilinisin tayo. Dahil pala. Ito po yung kung tawagin po ito ay Tete Dapo. May spray na pala na po. Ito kayo 240 kan? Ako bumubalo kayo mag-spray. Reta rin. Dapat atimbang ka. Ito pong ilog na to, pag dinaretso mo to, may daan niya pupunta sa amin, sa likod ng bahay namin. Ito na po, papunta Makabebe. Yan, Minalin, Makabebe. Ito, doon po kami galing sa kabila, umikot lang po kami. Kuya, samahan mo dress, kunin mo yung mga gamit. Tatalang kayo kayo ng kangkong niya. Kung maluto. Sanayin ka po. Ay, ano yan? Hop! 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 Nakagalikot na pala. Malikot siya. Makaya po, matalurin siya kayong danom yan kasi fiber yun. Ganun mo. Nervitsab ka ta kayo? Nervitsab ka ta. Metong mo. Ali, ito ba, pwede yung ganyan. Para delikado ka kayo. Delikado ko. Hindi lo. Yan naman yung tapan mo. Ako yung reservon ko. Wala nila doon babae. Ako nakala mo kami beka. Tinewag ng tinewag. Palagay ko ata tinerak lang. Bakit ito pala yung akbo? Malikot siya. Ano boy? Ano boy? Ay, marunong to. Marunong to. Saan boy? Para ito, pare. Ay, mag-chip tayo. Mag-chip ako sumakay ng baka. Bawat sumakay. Mag-chip ako. Halika. Halika. Mag-chip ako dyan. Ayun o. Ano lang yung kita? Si Kagawad Banji at saka po si Sekgon. Kamu na. Ha? May malalako kayo, kay malako yan. Buhagan pala na eh. Dapat makabangka eh. Dapat sabihan na agad magbangka. Bato manyulot ka pang burak. Nawaran talele ka niya nung ibang kay. Ito, natungga pa ito. Wala ka niyang pikulan. In-spray na na, panabasa. Nala ko kanyan yan. Yeah, Alben. Kaya niya ba itang kay, bangka? At supukin yung bangka tamo. Siya la, bukas na ganun na kanina. Kota po. Kita mo nga yung roll out? Atin roll out. Segundo? Dan pumbuntok yun. Okay nila. Ito second dose sa deferred ka rin lang po minor data or? Atin mo rin 12 to 17 na po pang detang matuwa. At ito second dose sa tinta first dose ka rin 12 to 17 eh. Kahit tinta mo rin. Boss, pwede ang andaman yan? Try it. Talagang gusto. Astra. Tingnan mo. Malait. Ali po mga kami maglinis kami ngayon. Sinak na akong Tita Lisa na pon. Tapos Tara, buat tayo tambang ka. Tita Lisa ako kaya rin na pon. Nasa lapan mo ngayon. Suso. Suso. Kung ka tayo kupon. Yan, bote. Kalakal. Hello? Dito pa niya. Dito pa nga. 1 point. Tres! Sinod ka kanyan. Ako tabi. Matapos pa tapos ba? Ay ano? Sako! Kambing na kay sako. Itambang kayo eh. Wari, aspak yun. Hindi, pwede naman po yun eh. Ayan lang po kita. Hindi naman po. Kaya sana rin ang panahon tres. A few moments later. Muntik na lumubog. Muntik na lumubog si Kuya Sani.
Oh, dodo dito. Sabi ko siya, hindi ako patulong. Alisin mo muna yung tubig. Mangay ko eh, makikitimbang ko eh. Ito kay. Ito sa akin. Ala, ubod na yun. Kunin ko yan. Hindi, tali muna natin yung bangka. Tali muna natin din yun. Bago nyo linisin. A few moments later. Good morning, Mars. Nandun, sa tricycle. Nandun, sa tricycle ni Kaysani. Ayan yung pala, parang tanay. Pampers. Tulos na yun, no? Tuloy na yung tulos na yun. Tsaka maaari na yun, maluluto. Ano tulo, pare? Oo nga eh. Hindi pwede. Mga tuwala rin yung ilog. Bakit ba? Mga tuwala rin yung ilog. Dagat. Yan. Yan yung makakawit eh. Ito po, oh. Ayan, sali kayo. Yan, mga 4-piece. Kagawad be. Ayan, pare. A few moments later. May maglako lang ito gamit dali kung tayo. Nagbrigadadak na yun. Tang magdala. Kadala lang po namin ng mga gamit. Aray ko. Yan na lang po. A few moments later. Dito ko na po tatapusin yung aking vlog at maraming salamat po sa mga nanonood po. Yan. At shoutout po sa mga kapatid ko, mga guardians po dyan sa iba't ibang bansa. Lagi po kayo mag-iingat. God bless po. Yan. Maraming salamat po.